Ang araw sa ating lahat, ako si Captain Dexter B. Baton sa tubong uh, Banawi uh, Ifugao. Ang hindi ko makalimutan nung na-assign ako sa Battle of Marawi is when I was the uh, platoon leader of the 5th Scout Ranger sa Company. Nung time na yon is uh, malapit nang matapos yung target. Last target na actually namin yon nung naibigay sa amin na mission which is naging ito na yung holding area ng mga uh, ISIS. Ano ang i-edit eh, ko naman? Ano ibig mo sabihin ng bakit siya holding area? Kasi yun yung last bastion na ng ISIS nung time na yon So, naibigay sa amin kasi last target ng buong batalyon namin yon to clear yung area doon sa malapit sa I Love Marawi. Malapit na actually ito sa Danau Lake. Noong time na yon na kami yung mag assault nag ako ng isang section. Isang section composed of 16 personnel, two teams. Then, kami yung nag-clear doon Nung clear namin yon, first building, clear namin, uh, nagpaabot ng uh, ng utos sa taas directive na i-clear yung next building kasi ito na yung building para maka-clear na rin yung pinaka-left flank namin. Ano itsura ng target nyo na building? As per uh, briefing namin is two-story siya. Ka-level siya ng uh, uh, kalsada, then second story. Yun yung sa kuha sa drone and based don sa assessment ng mga nag-recon. Uh, then after nakaraon nakaroon kami ng briefing, kunting briefing, By 0900 ng umaga, uh, uh, for assault na kami, then execute namin yung CQB, papan-execute ng CQB, uh, na-declare yung, nag declare yung leading ko as uh, tahimik, clear, actually clear. Then after a few minutes, biglang nakaroon ng encounter, yung pala is, nakaabang na pala yung mga ISIS doon sa basement. Actually, yung building is hindi nakita yung na may basement pala kasi pababa na doon sa may ilog. So, nakaroon na may basement pala siya. Doon nakatago yung almost 10 uh, na ISIS. So, ibig sabihin, nasa loob na kayo, nakapasok na kayo, pero walang encounter. Nakapasok na kami, ah, uh, Tahimik pa, nag-declare yung leading ko na clear. So, nung papasok ako, bigla nang Nagkaroon ng encounter kasi yung pala is pinapasok talaga kami na makapasok. Doon, upon na pumasok kami, uh, naka-cover naman halos lahat. Then, na-hit pala yung radioman ko kasi tinawagan ko siya, yung leading ng radioman. Tinatawagan ko is uh, hindi makasagot. Then, finawardan ko para tingnan, nag-declare yung team leader niya na natamaan siya sa may bandang dibdib. Then yung tail team ko, pinakover uh, pinacover ko muna sa likod. Then apan hihilain ko sana siya kasi ako na yung next doon. Kasi actually malapit na ako sa almost uh, a door. Yung sa may door lang yon Hihilain ko na sana siya. Kaya lang, grabe volume farm na ng enemy. Pero yung leading team ko, naka-clear na. Flash to the wall na sila. Hindi sila maka-exit. maka exit Then, nag-decide ako na yung tail team ko yung maghila. Tinanong ko yung team leader ng leading team na ah, pwede nyo bang bahila dyan? Sabi niya, negative share kasi ah, nag re na yung mga bala. So, sige. Kami na lang dito sa tail team kasi nakikita ko naman kasi malapit na ako. So, nung inatimpan ng tail team, ah uh, doon pala yung direksyon ng bala doon sa may pintuan na papasukan namin. So nagsilabasan yung mga bala doon. Magti-three attempt na kami kukunin yung katawan na natumba. Na wounded yung tatlong tropa ko then nung i-attempt kong kunin, ako naman yung na wounded. So, apat na kayo. Yes sir. Apat kami na wounded nung una. Then ang ginawa ko is, pinakover ko yung na-wounded muna, then sabi ko sa command man ko na, itawag mo muna doon, kailangan natin ng additional na troops. Nung tinawag yung additional na troops, sabi ko, o sige, forward muna kayo, then yung additional troops, uh, i-clear nyo tong uh, kabilang flank para mag-support by fire kayo. Then, yung the rest of the team, nung tail team, sabi ko, try natin kunin. Nag-attempt ulit silang kunin, na na naman yung dalawa. So, almost yung tail team ko na is wounded. Kasama din ako doon. Sabi nang, sabi ko, na wounded lang naman ako, pero dito lang sa, ano, sa my shoulder. So, nag-recommend uh, ako kay CEO na kung pwede ipalitan lang tong tail team ko para papalitan nung lead, tail section namin, yung reserve section namin. Then tinanong ko yung leading team na naka-forward na na hindi makagalaw is kung okay sila, sabi nila, okay naman kami sir, hindi lang kami maka Abante kasi hindi namin ma kasi tinusok lang nila yung yung mga barrel, nagbuta sila, labas lang yung barrel. Lahat ng labasan doon is may nakatutok na ano na kalaban. So sabi ko kaya niyo i-hold. Sabi nila, "Yes sir, kaya namin sir." I-hold lang namin. Sige, i-hold nyo. Ilabas ko lang tong team na na-wounded. Then, recommend natin na ipasok natin yung armored vehicle para magkaroon ng cover dito sa Uh, right flank, kasi nasa left flank naman yung kalaban sa ilalim. So kailangan natin i-cover yon, Tapos magbutas tayo dito sa right flank para makapasok kami. Then assist ko ng situation. Nagsabi yung team leader ko na, yes sir, okay yan sir. Uh, Mag-cover lang kami dito. Bantayan lang namin tong patay. Hindi lang natin mahila kasi nandun yung bala. Doon na talaga umano yung bala. Then dinisayt ko sir na ilabas yung one team, paglabas ko din, then pagpunta sa likod uh, nag-conduct kami ng ano dun, first aid. Nag-recommend ako kay uh, Then uh, captain na si yung company commander ko na Sir, kung pwede balik ako sir. Ako na lang yung magdadala ng reinforcement sir kasi alam ko naman yung saan yung team saan yung specific na uh, disposition ng team ko ng leading team ko then saan mismo nakale yung namatay which is si uh, late manalang so tinanong ako ni CEO ko na kung kaya mo ba yes sir kaya ko sir isa pa sir is eligible ako sa amo asset natin kung paano siya i employ and deploy kasi naka basic uh, armor of course naman ako isa pa is uh, parang ito na yung uh, test mission nung ano ko nung schooling ko then after doon nung pumawi si CEO oh, ang sabi ko briefing ko yung briefing ko yung armor then ako yung nagdala ng armor then tinawagan ko yung leading na ito yung magiging plano so ang magiging plano namin doon is uh, ifo forward dala ko is ta tatlong armored vehicle Forward yung isa para entertain niya yung uh, mga sniper kung meron man dito sa labas. Then, yung isa is gagamitin ko as cover. Then, yung 76 fire support vehicle, yun yung ginamit ko pinambutas dun sa may uh, pinagtataguan ng enemy dun sa may basement. Then, yung pinang cover ko, ang ginawa ko doon is ginover ko dito sa right flank tapos tinawagan ko yung leading team na kung pwede, uh, umakyat kayo soon sa may pinaka last floor, sa may taas. Kasi yan yung pinaka safe. Kasi kahit anong gawin natin, hindi natin makuha yung, ano kasi nakaabang na sila dyan. So, nag-decide sila na mag sa taas. Then, yung yung silate manalang na iwan doon, yung ginawa ko is, uh, uh, ginite ko yung nagbutas. Nagbutas kami ng pagdandan ng uh, open dito sa may uh, wall nagbinutas namin yung wall tapos tinuro ko kung saan yung ano then uh, fortunately uh, hindi naman na nabutas naman na maayos doon then nakuha yung uh, bangkay ni Leitman na for around 1600 ng hapon then apan kinuha yung namatay Uh, yung mga na, one team ko na naiwan doon is, uh, in-exit ko kasi kailangan namin lumabas doon. Sabi ko, labas kayo dyan kasi ongoing yung molotov ng enemy kasi nga hindi na nila matama, mahanap yung tropa. Minumulotov na nila, sinusunog na nila yung tropa. So, sinira namin yung bintana sa second floor, then tumalon sila dito sa may armor para maging, at hindi masyadong, ano, Ma ano yung tropa, sabi ko talon kayo dito at hindi naman wala naman shift naman tong area kasi may cover. So nilabas ko rin yung one team ko. Then yung reinforcement na yung naiwan doon to clear yung mga remaining targets. So nung sa mga decision point doon hindi ko makakalimutan talaga doon is yung will ko talaga na kahit anong mangyari sa kung bigay yung target, pag binigay yung target i mi finish talaga yung ano yung mission tapos although nakaraon kami ng casualty noon uh, ang talagang uh, ano natin doon is yung no one left behind pagdating sa tropa so is either uh, mamatay man tanggap na namin yon then yung di na namin dinagdagan yon kailangan i-pull out pa rin yung wounded then yung team na sinusunog na doon yun yung nag decide nag will talaga sa akin na bumalik doon although wounded ako kailangan ko talagang kunin tapos yun nga sinabi ko kay CEO ko na sir mas maganda ako sir kasi alam ko na yung disposition ng tropa so yun yung nag nagsisay sa akin na although wounded ako uh, kailangan ko talagang i-recover yung tropa then mahirap din kasi kung yung namatay is uh, aabutin pa siya ng gabi kasi baka maano mapugutan or masunog yung katawan then ang ano talaga doon is kailangan kung although namatay siya kailangan talaga iwi siya na kumpleto siya then yung sa team naman na iniwan ko doon binalaktan ko din talaga kasi yun nga ayoko din madagdagan yung casualty namin nung time na yon kasi kung hindi mo sila ni-rescue malamang sinunog yung buong building Actually, yun yung ginawa nila noong nakita nila na pinasok na namin yung tanki. Sinusunog na nila yung tropa doon sa loob kasi hindi na, naka-cover naman na yung tropa, hindi lang maka-forward kasi nagre-recoche na yung bala. Kaya yung ginawa nila is binabato na nila ng uh, molotov yung tropa. So nagpapasalamat nga ako na, nailabas uh, na ilabas na rin yung tropa nung time na yon bilang isang platoon leader noon, ano yung ano yung ano yung ano yung sense of responsibility mo na kailangan mong gawin yon? Eh, gaano kalalim yon? Na kailangan mong gawin no matter what kasi wounded ka eh. So bakit you know, inattempt mo pa rin na ikaw pa rin mag-lead? Mabigat na decision yon bilang sa pagiging platon leader ko nung time na yon is uh, na ano talaga ng style sa akin na elite ko talaga yung isang platon nung time na yon then kung ano man yung mangyari eh, ako kasi yung nandun kasi yung uh, uh, leadership and uh, responsibility ko sa tropa na lahat ng decision decision ko is nag uh, nag Didepend kasi yung tropa sa decision namin na nagdala dun sa loob. Kaya yung will ko dun is although na wounded yung tropa ko, kailangan ko silang i-forward kung is either i-backward ko sila or i- alipat ko sila ng pistol, ako yung magdadala. Dapat ako yung, yun yung nag-ano sa akin na talagang kung ano yung ginawa ko, tatapusin ko. Kung Basta ibalik ko sila na kompleto.